Minsan, yung iba mga katropa, nagtatanong sila, bakit nag-convert na ako ng CDI ng 4-pin, biglang nasunog o biglang nasira yung kanyang CDI na ginagawa? Or bakit kaya nag-convert na ako ng 4-pin, bakit walang lumalabas na kuryente? Anong problema? Tama naman yung conversion ko. Bakit walang lumalabas na kuryente? So mga katropa, e, i-discuss natin ito at ito, yung dalawang CDI na yan. Kasi minsan, yung mga nagko-convert ng CDI, nagkakamali sila ng bili. Nabib nabibili nila ito instead na ito. Pero ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa? Ayan yung i-discuss natin para bago kayo mag-convert ng inyong 4-pin CDI ay may iwasan nyo yung masunugan, masiraan o masira ang inyong CDI. Dapat alam nyo yung purpose ng dalawang ito at kung anong pinagkaiba nilang dalawa. Sa video na ito mga katropa, ang nanaros ng wire stripper ay si Louis Aborlado. So naipadala ko na yung Wire Stripper ni Louis Abulado At permado pa yung mga katropa Para kunwari sikat <laughs> Okay, so ayan Pinadala ko na mga katropa yung kanyang napanaluna na Wire Stripper At sa video na ito Bubunot ulit tayo Kung sinong nag-comment ng katropa Alin Wire Stripper So, umpisahan na natin bumunot So, una, kunin muna natin yung kanyang Uh, link. Hanapin natin dito. Ito yung pinakahuling uh, tutorial natin. Kunin natin yung kanyang link. Bakit naman mayroong 35 dislike? <laughs> okay lang yan mga katropa. At least mayroon naman akong 1-6 na like. Yan. Pero hindi mo may iwasan yung sige. Okay lang kahit mag-dislike sila. <laughs> Okay, kunin ko na yung ano, kunin ko na yung kanyang link. Uh, at paano ba natin na? So, ito, Sa so, message na lang. Kunin, kunin natin yung kanyang buong link. Ikat natin. At ilagay natin dito sa YouTube uh, comment picker. Lagay natin yung link dyan. At i-search muna natin. Hintayin muna natin yung search niya. So, habang nagse-search ah, uh, yun. Kaya ko dinidiscuss tong dalawang CDI na to kasi maraming katanong. Tama naman yung ginamit ko. Tama naman yung pag ko. Sinundan ko naman yung video mo. Katropa alin. Bakit ganun? Walang lumalabas na kuryente. Bakit ganun? ganun nasunog, bakit ganun nasira nung tinatanong ko sila kung anong gamit ng CDI o kaya kung anong itsura ng CDI, yun ipinapasa nila sa akin yung picture at mali yung kanilang nabibili doon sa wiring na ginagawa nila so ayun, gumawa ako ng video neto para i-discuss natin nang sa gayon, uh, kung sakaling mag-convert kayo ng CDI na 4-pin alam nyo na yung pinagkaiba nilang dalawa. Okay, nagsil-search pa siya mga katropa. Hintayin natin ng konti. Mayroon tayong 1,615 na valid na katropa alin Wealth Ripper yung kinoment nila. Pipili na tayo. At ang nanalo na nga ay si James Bonhayag. Yan mga katropa. Okay. James Bonhayag, congratulations at ikaw ang nanalo ng uh, wire stripper natin. Sana mag-comment ka rito sa video na ito mismo para ko makuha ko, ko ang iyong address. Kung gusto nyo rin sumali, huwag nyo kalimutang i-comment ang magic words na ito. Yan. Hashtag Katropa alin. Space yung number niyo para madali ko na kayong makontak kasi walang kontak yung nanalo ngayon so maghihintay pa ako na mapanood niya yung video na to na para malaman niya na siya yung nanalo kaya sa mechanic natin ngayon kailangan i-comment nyo ang magic words na hashtag katropa alin space cellphone number niyo kagad para madali ko kayong makontak kung kayo man sakaling mabunot natin sa video na ito alamin na natin kung anong pinagkaiba nito nito para maiwasan na masayang ang piyesa na inyong binibili Mga katropa, wag niyong kalimutang suporta na channel. wag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Ano ba yung pinagkaiba nito at ito. Bakit yung iba pag bumibili sila, nasisira yung kanilang 4-pin CDI kapag nag-convert sila, minsan umuusok or minsan walang lumalabas na kuryente. Ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa? So marahil mga katropa, familiar na kayo dito sa CDI na to. Ito yung Lipan 110 na 4-pin CDI. Ayan yung madalas gamitin natin kapag tayo ay nag-nag-convert uh, ng 4-pin sa ating motor. At ito naman ang isa ay Wave 125S 4-pin CDI din siya. Pwede mo rin siyang gamitin pang convert doon sa motor na walang kuryente. Pero ang mas pamilyar sa atin ay itong Lipan 110. Saan ba nagkakamali yung iba kapag nag-convert sila ng 4-pin? Halimbawa, ang hinahanap mong CDI para mag-convert ka ng 4-pin ay ito, yung Lipan 110. Pero ang naibigay sa iyo ng tendera o doon sa shop na pinagbibilhan -pinag mo ay itong Wave 125S ay 125i na parehas naman silang 4-pin. sabi ng tendera, parehas lang yung 4-pin at parehas lang yung battery operator. Tama naman, parehas silang 4-pin at parehas silang battery operated. So ngayon, isinalpak mo siya, ba't biglang ayaw lumabas ng kuryente? or pumuputok ang fuse mo? O kaya... Ba't biglang nasunog yung CDI mo? Ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa? So uunahin muna natin itong ating Lipan 110. Itong Lipan 110, 4-pin siya na battery operated. Ang pinagkaiba nilang dalawa ay yung pwesto ng bawat wire. Halimbawa, dito sa Lipan 110, andito yung pwesto ng pulsar, dito yung pwesto ng ignition coil, dito yung pwesto ng ground, at dito yung pwesto ng positive. Ayan. Ayan yung pwesto ng wire ng Lipan 110. Pagpupunta naman tayo dito sa kabila, sa Wave 125i, kung titignan mo, dito yung pwesto ng pulser, dito yung pwesto ng ignition coil, dito yung pwesto ng ground, at dito naman yung pwesto ng positive. So kung titignan mo silang dalawa, magkaiba ng pwesto yung negative at positive. Kung yung dito sa Lipan 110, ang pwesto ng negative ay nasa kaliwa, at ang pwesto ng positive ay nasa kanan. Dito naman sa wave 125S, ang pwesto ng negative ay nasa kanan at ang pwesto ng positive ay nasa kaliwa. Ngayon, kung nabili mo, kung nabili mo o naibigay ng shop sa iyo itong pang wave 125 at isinalpak mo sa wiring ng Lipan 110, maaaring masusunog ang iyong CDI o hindi lalabas yung kuryente kasi nga magkaiba yung, ne yung negative at positive dito sa wiring na to. O kaya naman, kung nabili mo yung Lipan 110 na yung kulay green yung sakit at naisaksak mo sa pwesto nito, hindi rin gagana kasi nga magkaiba yung negative at positive nilang dalawa. So anong gagawin mo para it Wave 125i para makagamit mo dito sa Lipan 110, iibahin mo yung pwesto ng negative at positive. Iaakma mo dito sa Wave 125i. O kaya, kung ito naman gagamitin mo dito, ihibay mo rin yung pwesto para iakma mo dito sa lipan 110. So, ganon yun. Hindi siya salpagan. Hindi siya basta-basta sinasalpak. Unang-una, alamin nyo muna kung para saan ba yung nabili natin. Ito ba ay lipan 110? O ito ba ay Wave 125S? Ayan yung dapat nyong alamin. Pareha silang 4-pin, Pariya silang battery operated pero magkaiba ng pwesto. Ayan, nag-gets Kaya yung iba, purkit porpin, sinasalpak na lang nila, inilalagay na lang nila, at sa huli, ba't walang kuryente? Bakit pumutok yung fuse ko? At bakit nasunugan ako? Eh, yun yung alamin nyo. Kung siya ba ay Lipan 110 o siya ba ay Wave 125i. Ayan. At isa pa mga katropa, ang Wave 125i at Fury 125 ay isa lang ang CDI. Salapakan lang silang dalawa at wala ka nang babaguhin sa wiring. Pero nasa inyo na 'yan. Kung ano ba kung ano ba yung available na CD sa inyo. Kung wala kayong makuwang Lipan 110, maaari kayong gumamit ng Wave 125i para i-convert yung motor na ginagawa nyo o kaya kung wala naman kayong makuhang Wave 125i common naman ang Lipan 110 para i-convert nyo yung motor na ginagawa nyo sa battery operated so ayan yung pinagkaiba nilang dalawa westo ng bawat wire so yan lang mga katropa ako po si katropa alin maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood sa akin channel at sana ay marami kayong naintindihan at uh, napapakinabangan yung mga video natin makatagdaghanap buhay kung kayo man ay nagbimekaniko sana makatagdaghanap buhay sa inyo o kung kayo man ay nagdi-DIY sana magawa nyo na maayos ang inyong motor at sana naunawaan nyo yung pinagkaiba nilang dalawa maraming maraming salamat mga katropa at lagi kong sinasabi, ingat palagi sa pagwawayari music